tatanungin niyo ako bakit ako pumapasok? Sino nga-record? Oh! Bakit hindi ka mabura sa puso't isip ko, bebe? 3, 2, 1. Ay, sige ba niya? Sakto si Bato. Kalma din! Kung si mga cancer, sobrang peak ngayon ng Senate Cinema. Kung nakita nyo, napanood nyo, dadaanan natin mga memes ngayon. May kasama nun, atin na agad simulan. Ni solicitation dahil hindi nakinig. May tanong ako. Oh, yeah. Anong bulkan ang pinakamalaki sa buong Pilipinas? Vulcanizing siya. Pumapasok sa school to. Yan ang gusto ko sa kanya. Alam na alam niya eh. Kung hindi ko mapasok, ginahanap niyo ako. Di ba? Ngayon mapasok ako, tatanungin niyo ako bakit ako pumapasok. Kung hindi ko Man, parang narinig ko to sa isang kaklase ko dati na tinatanong siya ng professor niya bakit di siya pumapasok at ba't hindi ba niya dinala yung kanyang papeles. Pero ito yung full context doon. Sa mga di nakakaalam, nakita niyo yung parang crash out ni Senator Bato de la Rosa dun sa Senado. Panoorin natin. So after being absent since November 2025, Senator Ronald Bato de la Rosa shows up in the Senate and votes to oust Senate President Vicente Tito Sotto. Kasi yung pinanood natin kanina parang ano yan eh, yung mga Chinese na drama na vertical, yung kailangan mo magbayad para mapanood mo yung buo. Gabayad sa Bilibili, gano'n. Ito yung simula. Sen Bato, hi sir. Hi Sen. Hi sir, kamusta? Sir, kamusta? Sir, anong nangyari? Anong klaseng gobyerno? Ha? A sitting president? Gusto ko yung mga nagsasir sa kanya, pinapakalma siya kasi alam nila may parating na spoken poetry. So, yan, pahiga natin. Hinaharang hindi papasukin sa sesyon. Kung ako'y absent, hinahanap na ako ninyo. Sumusweldo. Hindi nagpapakita. Yun yung nag-i-issue sa kanya, yung hindi siya papakita pero sumasahod siya. Sir, sir, where were you all these months since November? I was with the Pulse of the Air and the Beast of the Field. Davao, sir. I was with nature. Pero ngayon, All those months. ngayon sir, galing kayong Davao. Ngayon po, galing kayo ng Davao. Dito sa Manila. Sir, what did you do with the Sabina, sir? Sabina, sir. Kung may panisipin yun. Pero sir, tuloy-tuloy na po yung pagpasok nyo? Everyday ka papasok dito, sir? Sir, paano kung merong inalabas na warrant sa inyo? Paano nyo hinaharapin? Dito sa naman posisyon. Kasi dalas na ako posisyon. Sir, will you camp out dito sa Senate? Sir, will you stay here para po ma-ensure na hindi kayo maserpan? Magsasabi sa inyo kung anong plano. Ngayon, papakita ko dito. Oh, hinara ko ng mga NBA. Nirestling ako doon. Sugat-sugat ako. Alam ko pinapakyo. Papasok! This is the Senate! Uy! Wala silang respeto! Hindi nakalalang suntok sa pader, pwede ka magdabog sa mesa. Mamaya mapapanood natin yung CCTV nung papasok siya dito. Ano pong plano niyo, sir, sa ginawa sa inyo, sir? Pag-usap kami. Ano gagawin namin? Pati, sir, may kinalaman sa pag-user para makabuo ng numbers. Lahat yan, trabaho ng senador. It's okay. Anong muna? Kalma muna. This is the worst government. Parang ako nasa wrestling eh. May mga nasa paligid, oh. Mga cameraman, journalist. Okay. Natutusta rin utak ko sa mga memes. May daming ganito eh. Ng mga memes. Yung ang context niya nasa ano to sa Monster House. Okay? Ayoko na. Ito yung CCTV ng pagdating ni Senator Bato de la Rosa sa Senado kanina. Kasi kanina ito, nag-record ako ngayon ng 11. May napanood na akong ganitong horror game. Yung walang katapusan yung pag-akyat doon sa hagdan. Yung hindi natatapos. Dito lalabas yung mga nagko-crossfit, yung mga nag-gym. Makikita natin dito ang kanilang endurance. Oh! Merong natamaan sa mukha ng pinto. Ano yun? Tactical. Ginagawa ko nito sa mga horror game pag hinahabol ako ng monster. Boom! Sa mga di nakakalam, kalaro din kami ng mga games sa aming gaming channel. Punta na kayo sa pin comment. Okay, so ito ba yung team niya o ito yung NBI? Uy! Ito pala ang Subway Surfer IRL. Ba't nagtatakbuhan? Sino nag-record? Sino taturo na ba't doon nagtatakbuhan? Sa mga kabataang naghahangad ng mas maayos at At pinipigilan ba siya? na pamahalaan Sa huli ko pagkakabasa, meron na siya Senate protection. at para sa lahat ng Pilipino na pagod na sa katiwalian.
Pag tinatry ko humabol sa yung huling misa ng simbahan, tapos patapos na si Father. Bakit niya sinaraan ng pinto? Ay, siya ulit. Ang nakikita niyo po ngayon ay ang CCTV video sa Senate building kung saan makikita ang komosyon. Ito yung bahagi na ikinukwento kanina ni Senador Ronald Bato de la Rosa na nagkaroon ng pang-aassault sa kanya nang siya ay nagpunta sa Senate building. Pagod siya. Hiningal siya. Parang kailangan ko na magmerienda. Mataas na ito masyado para sa pay grade ko maghabol ng senador. Dahil nais niyang ipa-aresto at ipa-inquest ang mga umunoy ng higit sa kanya pagbalik niya ng Senado. Ang tanong, maalala ba niya? So dito niya titignan ulit. Niya na hindi siya pwedeng arestuhin bilang isang senador kapag nasa loob ng Senate building. Makikita kanina sa video na nagkakaroon ng takbuhan, komosyon. Hindi pa malinaw kung saang bahagi ito ng gusali, pero malinaw na nagkakaroon ng habulan sa bahaging ng So, sabi niya dapat meron siyang parang Senate protection habang nasa loob siya ng premises. Yun yung gusto niya i-defend. Ang dami ang saya ng Senado natin, dami nangyayari. Ito yung mga Senado kayo, nag-aura farm lang sila. Parang, ano sasabihin ngayon ni Ronald Kun? Yung gusto mo maging main protagonist pero di ka pa tapos maging cleaner. Want to be celebrated as Mother's Day. Yung totoong nanay ng aso. Hindi sa mukha na to. Itong reaction na face na ito. Leche. The state I found me in after niya sinusoin yung body na ang bango. Ang tunay na mabango ay hustisya. Kailangan natin makita kung anong sasabihin ng Senado, sa mga proceedings, sa mga magaganap. Kailangan na updated tayo dyan. Kasi dito rin mag-start ang kusa ng direksyon ng ating bansa. Diba? Importante malaman to. Magiging Body de la Rosa. POV, tanghali ka na bumangon. Ito, kailangan mo na ng pabango ngayon pag ganyan. Ganito rin kainit na nanonood ako dun sa unang lumabas yung habulan sa kanila. Paano nangyayari? Strava. Ben, yung sprint niya pang Ice Shield 21. Kahit si Sonic the Hedgehog hindi magagawa yun. Okay, nice. Si Tiny ba? Si Roshan. Kala ko si Tiny ginamit. Naka-windwalk ba tsaka naka-dagger? Kasi inaanap na siya ng ICC. Kaya ang tanong, pupunta ba siya doon willingly or meron pang proceedings ulit? Fans compared Homeland. Oh my god. Kakatapos ko lang din ang season ng The Boys, man. Nabibitin ako. Kailangan ko pa makita kung saan papunta si Homelander. Pero yep, same stare, same na si Deep, same na composition. Pero mas nakakatawa to. Mas nakakatakot tong si Homelander, mas nakakatawa tong sa Monster House. Pero tunay na nakakatakot yung House of Representatives at Senate. Anong mangyayari? Ito. Ay, grabe naman niya ang macho ng katawan tas pang bini yung tattoo. Tawag natin parang Trump stamp. Diba? Well, nice. Ito na nagagawa ng AI ngayon. Makakalibre na tayo ng tattoo. Di natin kailangan mag-aura farm ng walang tattoo. Isa ka bang fairy? Oy, merong yung fairy na yung sa Korean fairy ba yun? Ay, weightlifting fairy. Okay, di pala siya macho. Nagbubuhat lang pala siya. Okay, sunod. Kaya kataas sa Cortez kanina sa Senado eh. Uy, sige pa niya, sakto si Bato. Kalbo din! Dapat gumageta-geta na lang siya doon para relax lang eh. High cortisol chase versus low cortisol sips of the drink. Filipino cosplayer, American company game, Greek character, Thai edit, Vietnamese song. Kompleto na. Sunod. Hingi kong sila ulit ang classmates ko. Sa ano ba to? Kontrabando? Tinutusta niya to utak ko, di ko alam ano na nangyayari. Ito yung mga nararamdaman ngayon ng mga botante. Rest in peace, you were the best in brief report. Kaya pala report, brief report kasi saglit lang. Leche. Sunod. POV, ikaw pinag-report me. Ako po si Clifford M. Ganoy! Let's go! Ang aming performance test sa Kala ko magtatawanan din yung mga nasa Senado eh. Mga ibang senador. Uy, bigla nandito si Bato Anong mangyayari? Yung demonyo ka pero pinag-lead ka ng prayer ng teacher. Ilan kaya ang demonyo sa loob ng Senado? Sino ang pinakamalakas? Sumakay ka ng jeep pero para nasa UV sterilization chamber ka? Nanay mo blue, di ba? Happy belated Mother's Day mong blue. Ay, malinis ka. Pwede mo na palitan yung mga tao sa House of Representatives. Anong klaseng ballpen ang ginamit mo? Bakit hindi ka mabura sa puso't isip ko, bebe? Masyado nilang hiligpitan yung ano ba?
Isa pa. Aray ko nga. Na-stiff neck siya bigla. Kailangan ko sumaya. Kailangan ko lang masaya habang nakikita ko yung mga memes kanina. Kailangan ko makalimutan. Hustle hard. Okay? 3, 2, 1. What happens if an immovable object meets an unstoppable force? Ooh! Kung buti hindi ito yung bumantay kay Bato. Di ba? Katagos siya. Eh siya hindi. Paul eh. Ito, when you eating out your video call center... Wait lang. When you eating out your video call center babe, but the extreme consumption of Kopiko Lucky Day, Marlboro, and her TL's STI got her gooch have more radiation than the elephant's foot, but you know you ain't no fake eater. Elephant's foot? Di ba ano yun? Yung lugar yun? Yeah. Sa Chernobyl. Yan, nalala ko na. Man. 2 original sentences left. Jose Rizal wouldn't have come back if he knew this sentence. Kaya siguro tumalikod na siya eh. Inunahan na niya na makikita din niya to. Itong pagkakabuuan ng sentence na ito, hindi na rin worth. It's like taking Soldier Boy's beam straight to the face. Tanggal ang V1. Tostado na yung mga grooves ng utak ko. Gusto pa na mga ganito. Huwag niyo kalimutan like, share sa mga excited na maging senador niyong friends. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Lumabaalam. Shoo!